Welcome po sa Pinay Channel. Ngayon po ay nais kong ipakita sa inyo ang isang uri ng ibon dito sa Brazil. Ang tawag po sa kanya ay João de barro. Ito po ay popular dahil sa kanyang pugad na hugis oven. Halina po at panuorin natin sama-sama. Usually po, ang mag-asawang ibon ay tulong-tulong para mag-build ng kanilang pugad gamit ang iba't ibang materials gaya po ng putik, dumi ng hayop at tuyong damo. Hindi po sila tumitigil sa pagtatrabaho hanggang sa matapos ang construction ng pugad. Kung tao lang po si João de barro, siguradong siya ay isang construction worker. Napakasipag po, gaya ng makikita natin dito. Alternate po sila kapag yung male ay nagpo-provide ng materials, yung female naman ang nagtatrabaho at nag-aayos sa loob ng pugad, or vice versa po. Ang construction po ay tumatagal ng 18 days to 1 month. Nangingitlog po yung female bird ng 3 hanggang 4 na itlog. At yung incubation period lasts 14 to 18 days. Maliit lang po ang ibon na ito. Measure 18 to 20 centimeters long and weigh 49 grams. At yung favorite food po nito ay langgam, anay, spider, at ganun din po ang mga uod. Ang João de barro po o ovenbird ay pambansang ibon ng Argentina. Meron pong story na kapag unfaithful yung female bird sa kanyang pair, kinukulong po siya ng male bird sa loob ng pugad hanggang sa mamatay. Saka usually po, ginagamit nila ulit yung pugad kapag nasa mahusay pa ito na kondisyon. Hope na nag-enjoy po kayo sa panunood. Maraming salamat po, and till next time, please like and subscribe po. Maraming salamat.